is your number one SM radio station. Love Radio. Ambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Malapit na ang eleksyon. Parami-rami yun. Ito ngayon yung nahanap ko kasi. Nananakot ka naman daw eh. Horror ba to? Sabihan mo ako para makapag-prepare ako ng songs. Ay, ng music. Take two. Okay. Malapit na ang eleksyon. Yan. Nagkukumahog na namang makakuha ng suporta ang mga kandidatong nais mamuno ng Pook Tatata. Kanya-kanyang paraan kung paano makaaangat at makakaungos sa isa't isa. Isang matandang pilosopo ang kilalang-kilala sa kanilang lugar. Si Lolo Tata ay isang mabuti at kagalang-galang na tao sa Pook Tatata. Sa kanyang tanda, marami na siyang karanasan sa buhay, kaya naman ang kanyang payo ay epektibo at tunay ngang nagdudulot ng tagumpay. Napagtanto ng matandang pilosopo na kailangan niyang mamili ng kandidato. Kaya naman, naisip niyang pagsamasamahin ng mga ito sa isang hapag. Agad din namang tumugon ang lahat. Masayang-masaya sina Mimi, Gary, Bibi, Manny at Dodong sa paanyaya ng matandang pilosopo. Kilalang amo si Bibi ng malalaking tindahan sa palengke. Maayos itong magpalakad kaya naman mahal na mga tindero at suki. Paano ba naman, sa tuwing siya ay bobolahin, dinodoble niya ang bigay na produkto sa mamimili sa parehong presyo. Kilala namang matapang si Mimi, na laging nakikipag-away at naninita ng mga bagay na hindi tama. Gandun din naman sina Gary at Manny na mga malalakas ang impluwensya ng kanya-kanyang pamilya dahil sa kanilang yaman. Si Dodong naman ay dayo sa kanilang lugar, na halos 1 taon pa lamang doon naninirahan. Naisip ni Lolo Tata na kilatisin silang mabuti. Pansin agad ni Lolo Tata sa kanyang pagpanik na walang saplot sa paa ang mga kandidato. Naisip nitong sumusunod silang lahat sa tradisyon. Rinig na rinig din ng matanda ang halakhak ng dayo na si Dodong. Paypay naman ang paypay si Mimi. Ngiti-ngiti lang si Bibi habang iginagala ng ibang kandidato ang kanilang mga mata sa loob ng bahay. Napansin nilang luma ang mga kasangkapang nakalagay sa mga estante. Nang mapansin nilang nakatayo na ang matanda, magalang silang bumati. Sa hapag ay inihanda ng mga kapitbahay ni Lolo Tata ang kape at tinapay para sa mga bisita. Iba-iba ang porma at kulay ng mga tasa. Namili ang mga kandidato ng sari-sariling pwesto. Agad-agad na tinungga ni Dodong at Bibi ang kanilang kape. Sinalat naman ni Gary ang bunganga ng tasa. Matapos ang 2 ikot ay tinungga na niya ito. Tinapay lamang ang kinain ni Mimi. Si Manny ay nintay muna ang ibang mga kasamahan sa pag-inom.
Nanatiling tahimik si Manny hanggang sa payuhan siya ng pilosopo na isawsaw ang tinapay sa kape. Natuwa naman ito nang matikman ang kanyang ginawa na sunod sa mungkahi ng pilosopo. Sabi ni Lolo Tata, "Nais kong pamunuan ang bayang ito ng isang masunurin at marunong makinig na tao." Tumango si Manny sa narinig. "Nais kong mamuno ang isang makatao sa bayang ito." Pagbati niya kay Gary. "Kung makatao at marunong makipagkapwa ang isang pinuno, magiging tapat sa kanya ang mga tao," ang sabi ng matanda kay Dodong. "Mananatili ang kapayapaan sa isang puok kung mamumuno ay isang taong may kapayapaan ang puso." Sabay harap kay Bibi. "Uunlad ang bayan kung pangungunahan ito ng isang matyagang tao," sabi niya naman kay Mimi. Natuwa ang mga kandidato sa kanilang narinig. Naging masaya ang takbo ng usapan nang may isang kapitbahay sa tong si Lolo Tata. Ipinamana ng mga Villanor sa kanya ang mga tasang yan. Ngayon ko lamang ulit nakita yung nakalabas sa aparador. Natuwa ang mga kandidato sa kanilang narinig. Nakaramdam sila ng kaluguran sa pagbisita nila. Nagsimulang mag-usisa si Dodong sa kwento ng mga Villanor. Intindihan niyo po ba? Let's see. Para siyang Tata, Oo, sige. nag-invite siya ng mga posibleng mga kandidato Oo. sa Pook Tatata. Yan. So, let's see. Yun pa lang. Yun Yun ang pagkakaintindi. sa haba ng sinabi ko. Yung pa lang. So nagsimulang mag-usisa si Dodong sa kwento ng mga Villanor. Parang narinig ko na po ang apelyidong yun na. Maari po bang kwentuhan niyo po kami? Nagsimula na si Lolo Tatang magkwento. Dali. Interlude muna tayo. Brinaus ko lang. 14 pages pala. Half ng story today, tomorrow yung another half. Go ba? Go ba? Tuloy mo na. Sige. So, ayun na nga. Dali So, di ba? Yun na nga. ang susunod na, di ba? Inimbita ni Lolo Tata yung mga posibleng mga kandidato, posibleng maluklok sa posisyon. Tapos sabi ng kapitbahay, alam nyo, minsan lang ilabas ni Lolo Tata yung mga tasa niya. Kapag ka meron lang bisita. Tapos nagkaroon ng kwentuhan pa. Sabi niya, nagsimula na si Lolo Tata na magkwento. Si Tio Pio ay mahilig magkape sa berdeng tasa na gamit ngayon ni Manny. Okay. Masunurin, marunong makinig sa nasasakupan. Ngunit sa sobrang sipag, inubo, nagkatrangkaso, kinalaunan namatay. Tapos naiwan yung virus doon sa baso. Ininom mo. Kaya nga sunod, nanlaki ang mga mata ni Manny sa narinig. Si Tia Rita naman ay isang maingat na mambabatas. Magaling mangilatis kaya nagtagumpay. Ang pulang tasa ni Gary ang gamit niya. Tuloy na pagkakwento ni Lolo Tata. Natuwa si Gary sa narinig, kaya tumungga pa ito. Ngunit sa sobrang maingat, napraning at nawala sa katinoan. Natigilan si Gary sa narinig at lumunok ng isang matinding lagok. Hilig naman ni Ramo na magkape sa tasang walang kulay. Mapayapa siya sa kanyang mga ginagawa. Maswerte sa negosyo at pamilya. Yang tasa mo, Bibi. Sa kanya yan. Pagtuloy pa ni Lolo Tata. Naisip ni Bibi na maaaring saswertehin siya kung uubusin niya ang kape. Kaya lang, may kamalasan siyang angkin sa halalan. Dugtong pa ni Lolo Tata.
Si Mira ay matyagang kagawad na mahilig magkape sa kulay asul na tasa ngayon ay nasa harap ni Mimi. Pagpapatuloy ng matanda. Naisip ni Mimi na baka may hindi na naman ito magandang dahilan. Dumapo ang langaw sa baso ni Mimi. Napakatagumpay nito sa lahat ng bagay, lalo na sa politika. Sa katunayan, nagsilbi itong miyembro ng International Court. Napakahusay, ang sabi ni Lolo Tata. Nang hinayang ng sobra si Mimi sa tasang hindi ginalaw. Si Dodong naman ay natawa sa itsura ni Mimi na hindi maipinta. Dodong, alam mo bang yung tasang iniinuman mo ay tasa ng isang matugumpay na pinuno ng bayang ito? Gustong gusto yan ni Roro Villanor at yan na rin ang pinakamaganda sa aking koleksyon. Halos maabot na ng mga dulo ng labi ni Dodong ang langit sa sobrang tuwa. Sayang nga lang, namatay siya sa sakit na TB. Pagpapatuloy ng matanda. Ngumiti lamang si Dodong habang muling pinupuno ni Lolo Tata ang kanyang tasa ng kape. Natigilan ng lahat sa pagpanhik ng mga taga-munisipyo. Agad nakipagkilala ang mga ito sa kandidato. Habang nag-uusap-usap ang mga kasama, sinamantala ni Dodong ang pagkakataon na mainom ang kape nang hindi ito madadampian ang ininuman ng namatay na may-ari ng tasa. Ano niyo ginawa yun? Kinadon. Oo. Tinas na Ini-straw. Inikot-ikot nito ang tasa hanggang sa maisip nitong inuman ang itaas ng hawakan. Okay. Tawa siya ng tawa habang ninanamnam ang kanyang kape. Maya-maya pa ay napako ang atensyon ng mga taga-munisipyo kay Dodong. Naiyak ang isang opisyal habang papalapit kay Dodong. Maraming salamat sa iyo, Dodong. Hinding-hindi namin malilimutan ang araw na ito na may isang taong nagpaalala sa amin kay Roro Villanor na dati naming pinuno, sabi ng opisyal. Ngumiti si Lolo Tata at nagwika. Ganyang-ganyang uminom si Roro sa tasa. Tinutungga ang itaas ng hawakan. Ay, di doon siya nagkakabi. Iniwasan. Sa halo-halong emosyon ni Dodong, hindi niya namalayang mura na pala siya ng mura. Ang kwentong ito ay orihinal na likha ni Kinakares. Kasi may ano pa eh. Kinakares, isang tambalanista. The story is a revolutionary comedic attempt of portraying Filipino way of politics. Ay taray, ganun pala yun. Hindi pala kasi tayo writer. Iba't ibang mukha ng Malalim. politika. Oo, iba't ibang mukha ng politika. Parang mga ano to eh, mga El Filibusterismo. May Oo, ang may daming characters. Ang daming characters, tapos may meaning at may kahulugan at may saysay ang bawat character o may nire-represent ang bawat character. Yan, maraming salamat sa kwento mo. Thank you, Tinapos sir. na. Wala lang refleksyon. Wala pala naiintindihan. So, Ano siya, parang ganun nga yung parang El Filibusterismo. Oo, no limit angere. Kwento na sumasalamin sa tunay na nangyayari sa lipunan. Oo. Ang bawat karakter ay parang may sinasalamin na pangyayari. Yes. Oo, parang ganun May na. nire-represent na sector or kwento ng isang tao. Madami lang kasi sila masyado. Ito yung mga Correct. tipo ng kwento na binabalikan kasi. Yung hindi siya, yung pag sa isang beses mo siyang marinig, maiintindihan mo kaagad. Ano yan? Parang pang history, yung babalikan mo. Sino na nga yun? Oo. Sino na nga yung Mimi? Sino na nga yung Dodong? Babalikan mo. Tama. Ganyan. Tsaka dapat bawat character sa sobrang dami may description na para yun na lang babalikan mo. Kung hirapan na per page. Doon sa unang pahina. Tama. Dami Yan. nating alam eh. Sabi ni Kinakares, di kayo na sumulat. Pero maganda yung gawa mo. Creative, Yan. Very creative. Ano lang siguro talaga, baka hindi lang radio friendly. Pang matalino actually. Baka lang hindi kami matalino. Kaya hindi namin masyadong nag-grasp agad. Kung sa mga comedy tayo vice ganda, ito mga pang-comedy to ni Jun Santos. Yan, Diba, yung mga matalino? ganyan. Ganon. Diba? Yung mga, basta yung may kinalaman sa politics tas nakakatawa siya. Parang ganon. Yan. Yan, salamat.
sabi nga ni Nobs, hindi ko po gets. Alam mo, hindi ko rin siya gets. Siguro, Tama din yung sinabi nung isa, sabi ni Tony T, ang labo po. Pang matalino lang. Sabi ni Poy, pang school actually. Totoo, yun. Pang ano siya eh. Pang babalikan mo. Yun yung parang ang naalala ko Parang sa kanya. may assignment kayo. Oo, ganun. So ganito yun. Kaya naman po pinopost namin yun sa Tambalan Facebook page every time we read it para balikan nyo po. So kanya, yun na po yun. Bala na po kayo. Siguro ang reflection lang natin, doon ako kay Dodong sa tasa. Yan, si Dodong. Kasi kuminsan may mga politiko, mga bagong sabak sa politika na iniiwasan na maging kapareho sila yung mga leader na yon. Pero along the way, dahil sa kakaiwas mo, dahil sa sistema, bumabalik ka rin doon. Yeah. Parang na-experience din dati ng kakilala ko na pumasok siya sa SK chairman dati. At dati siyang aktivista. So pagdating doon, hiningan siya ng barangay kapitan niya ng project para sa barangay. Oo, So syempre nangyari SK. siya. Chairman to? Oo. Oo. Sabi niya, hindi, may sarili kayong budget. Hindi pwedeng kalawin yung sa barangay. So nag-away siya ng kapitan. Okay. Ngayon, gagawin siya ng project. Sabi ni kapitan, hanapin mo si treasurer. Hindi mahanap si treasurer. So hindi matutuloy ang project. Ang nangyari, pumayag na lang siya doon sa gusto ng kapitan para makagawa siya. Ng Ibig sabihin, project. Kinain ng sistema. Yung ginawa ni Dodong na pilit niyang iwasan yung ganito. Correct. ang Pero at ending. the end, ganun Oo. pa rin. Doon Kasi- sa uminom sa ininuman. Oo, diba? Pilit niyang hindi gano'n. Kasi ano ba yung nangyari dun sa dating uminom ng tasa? Nagka-TB, Nagka-TB, namatay. So ayaw niyang diba? In the end, nandun pa, ganun pa rin yung ano. Iyon ang nakakalungkot sa politika din natin. Tama. Pilit mo iniiwasan pero dahil nga sa sistema, doon ka pa rin ililid doon sa medyo hindi maganda. Oh. Correct. Ang, Alam mo yung sorry pinagpapoy sumasakit sa ulo ko. kakaisip. Pero ano, Hindi ko ma-digest yung pero isa lang yung sinabi ni Ranz Ebartiza sa Facebook Live. Sabi niya, ang aral po, lahat po ng uminom sa tasa ni Tata, namamatay. Huwag na po nating laliman. Kung ayaw mamatay, huwag ka uminom sa sa mga tasa ni Tata. Ang reflection po talaga ito, ang aral na mapupulot natin. Bumili po ng kanya-kanyang tasa. Para hindi po na mahawa-hawa kung may sakit yung nauna. Yun. Hindi pang chismis lang kasi yung kaya kong i-absorb eh. Hindi, pero tama Matalino yung pagkakagawa. tama yung reflection ni Tanghenyo. Kasi yun talaga yung totoong nangyayari. Nakakalungkot. Na nakakalungkot na truth about it. Na kung halimbawa papasok ka tapos you are very idealistic and then ang dami mong gustong gawin. Diba? Lalo pa SK. Yung nakwento mo Yung rin nakwento dati. ko Diba? dati, Nung bago diba? ang graduate, you want to make a change. Correct. Feeling ko talaga Captain Marvel ako noon. Yung parang kaya kong gawin ang lahat ng pwede kong gawin. Kasi bagong graduate ako, ang dami kong pwedeng gawin para sa mundong ito. Napasok ako sa election. Yan. Nakita ko kagad yung dumi ng... Yung dumi! Totoo naman yun. Ako yung pulang ilaw, nandito na naman sa loob ko. Diba? Ang dumi. Pero buti na lang lumabas ka. Hindi ko kaya eh. Ang hina ng iyong kakayanan na para labanan yung mga nando na. 'Di ba? So ang nangyayari talaga kakainin ka ng sistema. Correct. Napakalungkot na na katotohanan na. Yan yung hubad na katotohanan na kahit gaano katino yung leader na ilalagay mo sa taas, yung sistema natin may problema eh. Correct. Sa baba, in between, may mga loko-loko. Matino yung sa taas. Pagdating sa gitna, pagdating sa baba, kawawa yung tao. Ay. Nako. Ay. Good luck, Philippines. Good luck, Philippines talaga, promise. Nakakalurky at nakakalungkot at the same time, lalong-lalo na kapag yung mga... Very timely. Mananalo na naman yung kwento. Para sa atin na mga mamamayan na magluluklok ng isang tao sa isang napaka-importanting posisyon para sa ating lipunan. Tama yung pinag-uusapan ni Jego at ni Totoy kanina. I-check niyo po yung mga receipt niyo. Yung mga resibo. Oo, na lumalabas sa sa machine. Kasi pag lumabas siya pure gold, may mali po. Pag may lumabas, Resibo po ng pure gold. Super 8. Your total amount is Tapos nakalagay, yakisoba.
sardinas, check di po. ba? Wag wala nakuha ng resibo. Double check, hindi yung porket lumabas sa resibo, hindi mo natitingnan. Tatapon mo Baka na. mamaya, pagkita mo, di ba, siningil ka pala ng sotang. Wala. May bill ka pala. Uy, marami ganyan, hindi nag-check yung resibo. Ay, madaming hindi nagche-check Tsaka alam mo, yung ano ko nga yung kakilala ko nga, 'di ba may way to check kung active yung voting status mo. Tsaka kung sa precinct, 'di ba yung mga ganun. Yung isa kong kakilala, kasi ngayon pag nakamiss ka ng isang eleksyon, hindi na active yung status mo eh. So wala siyang na-miss na eleksyon, pero na-deactivate siya. Tapos yung kapatid niya, Hello? hindi bumoto ni minsan, active yung status. Parehas Paano na nangyari? nandun sa syudad na yon. Ayaw magbigay. Sang sila. Ayaw magbanggit ng syudad. Pero Ayaw paano akong nangyari magbanggit yun? Yun na nga eh. Ang nakakatakot Ah, kung may nainis- bumoboto para Yun sa na iyo. nga, inis na inis siya kasi syempre gusto niyang bumoto. Kaya lang ang status niya, deactivated. Yung isa naman ayaw bumoto kasi ang layo na dun sa syudad na yun. 'Di ba? Active naman siya. May nabasa nga akong post kanina, iba daw yung lumabas dun sa sa resibo niya, sa binoto niya. Ha? Eh. Oo, tingnan mo. Sabi Yun ko ang sa iyo dapat eh. ireklamo. Yun yung Oo dapat nga. na reklamo kasi Super 8 yung Walter Mark. Kasi sabi niya, bumili ako sa hypermarket pero pure gold yung lumabas sa resibo. Totoo ba yun? Pero Oo hindi ako nga, naniniwala sa mga kaibigan mo, partner. Wag din tayo yun pa. Wag din tayo magpapaniwala kasi pwede din black propaganda. Pwede ding etchos lang din ang lahat. Ayun naman yung kasalanan ng social media. Sobrang para i-discredit yung election natin. discredit yung eleksyon, parang ganon. So, double check niyo po. Parang katulad ng kapag ka nagkakaroon ng sakuna, 'di ba? Minsan may mga magpo-post ng mga baha doon sa lugar na 'yon. Pero yun yung pala, yun yung baha na noon pa ilang years ago, 2040. yun, ganon. So ano yung Oo, kasi may isang pangalan na lumabas na hindi niya binoto. tas lumabas doon Lumabas sa resibo. So nag-complain siya kanina doon sa presinto nila. Saang syudad? Doon sa kanila. Anong pangalan? Ang sabi niya, tatapusin na lang po muna natin yung botohan. Ang sabi, Sabi ko, hala, yun lang. hihintayin mo. Oo, natapusin yung yung mga botante lahat. Tapos i-check daw mamaya. Siyempre, alam nga na, uuwi na ng bahay yung tao. Babalik pa ulit sa presinto. Ang sabi niya, Talaga ba? We, sabi niya. Oh. Sang lugar daw yan. Sa kanila. Ang syudad. Sige nga, kung matapang ka. Ang reaction ko lang, hala. Di ba? O, di Hindi, sana, pero honestly, what will your reaction be? Yun naman Oo. talaga eh. Lo? Lo? L-U-H. Lo? Yeah. Ganun yung mukha. Di ba? O, sana ma-address to nung kung saan mong lugar yun, ha? Saan nga? O, basta sa inyo yan. Alam na nila kung Anong saan barangay yan? Sabihin mo na. Kaya yung sinasabi natin, i-check nyo yung resibo, receipt nyo, mga kaibigan. Baka mamaya talaga iba yung lumabas na Hindi pangapangalan. tumali doon sa binoto Oo. mo. Kaya Yun dapat naman din ang memorize advice nyo, ng Comelec. Comelec. Diba? So, yun. Ang dami pong ganap ngayon. Correct. Manmanan nating lahat ito. Tama. So, ingat po. Tsaka sa na lang din reminders natin Go sa mga Tanghenyo as a last word. sa mga boboto na para hindi na kayo mahirapan maghanap ng presinto nyo. Puntahan nyo yung sa website ng Comelec, yung www.comelec.gov.ph, tapos yung present finder. Ilagay nyo lang yung pangalan nyo doon para pagdating doon sa presinto, alam nyo na kung saan. Lumalabas naman din yan. O, diba high-tech na, mas pinadali. Correct. And double check your receipts. Receipt. Yan. Okay? Kasi mahirap na. Totoo naman yun. Mga bill na Meralco yung lumabas. Oo. Kita mo, no? Walang tatlong tapsilo. Oo. Dugpugo. O siya, ingat po ha. Let's pray for peaceful and elections po, mga kabisyo. Tara na. Exit na tayo. Boboto na tayo, di ba? Tama. At kung ikaw meron ka rin kwento, please do email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kay Kinakires, thank you for sharing your kwento. Yes. Matalino ka, magaling ka. Ang ganda Hindi lang ng na-absorb story, ng utak namin. Siguro, hindi nga kami masyadong matalino. Yun po yung confirmation ngayong araw na ito. So kung gusto nyo balikan yung kwento ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po
sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share na share mga kaibigan para marami rin ang ma-inspire sa kwento ng ating mga entry senders. Corrected by. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.